Manayabeng? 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 Pabakal kong masitas. Manayabeng? Pabakal masitas. 150? Magkano? 150? Bagong ako from date, tinanggal ko yung ko, yung balbas dito. So ang cute ko pala. Pupunta ako sa kapatid ko at titingnan ko yung halaman niya doon sa sentro. Saka yung dating yung dating binibilang ko ng halaman. Kasi sabi ng kapatid ko, parang pinabayaan daw kasi lumipat ng ibang barangay. Ang ganda-ganda pa naman ng bahay niya kasi parang ancestral house. Yung luma, tapos sa wooden pa. So napakagandang tumira sa ganung bahay. Tapos napakalaki ng bakuran. So i-check ko lang kung ano nang nangyari. Isa din yun isa sa magandang garden dito sa Barangay Gubat. At napakasipag din ng noon. Yung naghahalaman si Manay Abing. Maganda rin naman yung dito, mga garden sa medyo sentro ng Barangay Gubat. Kaya lang kaprom pagpasensyahan nyo na kung hindi ko nasasabi lahat yung pangalan ng mga halaman kasi that time yung halaman namin kasi isang isang klase lang, yung cypress, yung tinatawag na crouton, pero ang tawag namin doon ay cypress. So yun lang talagang alam namin na halaman. So ngayon lang ako nagkaroon ng idea sa mga halaman kung ano yung mga pangalan nila. So hindi ko lahat makabisado kasi sa dami nila dito naliligo sila dito, malinis yung tubig namin dito. Pag bumabaha umaapaw dito sa tulay, pero pag kalmado ganito lang. So mapresko. At karamihan mga naliligo dito mga kabataan. Marami rin halaman nitong bahay na to dito. Pero nakabakod. Dito sa labas maganda rin naman sa kung titingnan. Giant na pandakaki. So nilagyan na nila ng Christmas decor, Christmas light. Maganda rin siyang gawing kortihan. Ayan, yung sa akin kasi medyo maliit lang yung tapos namamatay yung dahon. Hello ate. Ang ganda-ganda ng halaman mo. Anong nangyari? Anong ginawa mo dito? Bakit nagkaganyan na? Ayos-ayos lang. Ayan ang may pinakamagandang garden dito dati. Hindi ko alam bakit biglang niyang binago. So, yung garden niya parang ito na lang nakikita nyo dito sa harap. That time hanggang dito yung parang puro Vietnam rose or portulaca. Widening, pina-demolish. Pero dati ang ganda-ganda no? Pero okay, babalik din naman yun sa dati. Iyo. Meron din siya mga bromeliads. Parang nagsisimula naman ulit siya sa panibagong paghalaman kasi yun nga raw yung mga halaman niya dito parang pinaalis ng barangay pa kasi para paluwagin yung kalsada. Lagpas na sa kalsada. Oo. Sayang naman noon, puro bulaklak pa naman Sige ate, salamat. Mga pandakaki sa gilid ng kalsada.
So ito yung garden ng napakasipag na gardenera dito sa aming barangay. So parang wala yatang tao. Pero napakaganda ng garden niya. Tapos ito at sayang bibili sana ako ng halaman kaya pumunta dito. Pero ayun, papakita ko na lang sa inyo yung mga halaman niya. Napakalaki ng garden nito na dati pero ngayon parang walang tao. At napapabayaan na. Sobrang ganda sana. Makukulay, bromeliad. So, tapos yung croutons, napakaganda. Manayabeng! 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 Pabakal kong masitas. Manayabeng! Pabakal masitas. Walang tao. So yung mga garden niya, yung mga halaman niya napabayaan na. Meron sana akong bibilin bibili sana akong bromeliads kaso walang tao. So nandun yata sa kabilang barangay kung saan sila nakatira ngayon. So ayan yung mga halaman niya, napakaganda, mga lush na croutons. Ayun, itong pinakamaganda dito, croutons na yellow. So talagang napakaganda niya. Dilaw na dilaw. Tapos ito rin. Sana meron din akong ganyan. Sana oil. Manayabeng! Ganda ng mga halaman dito. Sana, minintin niya to. Halos hindi na inaayos, sayang eh. Napabayaan ng mga bromeliads. Dati binibenta niya to sa akin ng 60. Tapos nung bumalik ako, hindi niya na raw binibenta kasi parang pinapasupang para pangbenta. Kaya lang ito nandito ako, wala naman tao. Sobrang ganda. Na rin yung grass niya, yung mga bermuda, malago na rin siya. Hanggang dito sa labas. Yung garden niya hanggang dito sa kanila pa itong nasa kanto na itong malaking lote. Kaya lang siguro hindi niya na masyadong maalagaan. Hindi niya na kayang alagaan dahil sa dami ba naman ng halaman na tinanim niya. At siguro doon sa nilipatan nilang barangay, ganito rin yung kanyang garden sigurado. Kasi napakasipag nun sa paghahalaman. Ayan, so wala siya. Sorry na lang ako. Ganda-ganda ng garden niya sana. Yung mga halaman. Pero yung croutons yung sa akin, parang nakakasilaw parang umiilaw siya sa pagkayelo niya. Nakakasilaw siyang tingnan dahil napakaganda niya at glossy. Yung bahay niya maganda. Parang sinaunang bahay. At parang preskong-presko talaga. Ayan, binibinta niya mga halaman na yan. Kaya lang wala siya. Ito yung, nagbinta sa akin yung 20 pesos na yung succulent na parang parang dulo lang ng sanga na pinakamaliit yung bininta niya sa akin na 20 pesos. Pero okay lang naman kasi talagang alam ko, naiintindihan ko naman yun. Kaya okay lang. Manayabeng! Manayabeng! Wala talagang tao. Ganda ng kubo nila. Punong-puno ng halaman. At yung sari-saring mga halaman. Nagbibinta po kami ng halaman. Nagbibinta ka mo ng halaman. Nagpapabakal po kami ng masitas. Guro na naman tabi ni. Kuning tricolor. May tigigibo. Ito garano tabi niyo. Ini.
150? Magkano? 150? Tip Koreana, madali na nabubuho. Nagpatagad dyan ako sa sentro. Sa sentro, sa bagong sirang, Zone 6. Ayun po. Bali 150 po yung tricolor. Itong saron nito 150 rin. Huni. Pareho man naman tag 150. 150 tapos ito 150 rin. Ayun, kuya, kaya yan, lara ko na paka. Nagkuya na baga, hindi na nadidiligan. Hindi, kuya mo. Alam mo kayo. Nag-aaral lang na Sinama ng kuya na. dahil na nadidiligan. Gano'n naman yung tabi. Ay, dahil pa anong kaibahan. Mabilta ko pag mabakal kong masitas. Sige pa. Basta 150 po ang saro kayan. Iyo po. Ano pa putig pa bakalin do? Maliban sa ayan. Mayo na. Ayan. Udoy, aloe vera. Arin po. Udoy, Aloe vera. Atig pa bakalin do man po. iyo, nagbabakal yan. Igli, Pagdaras, Manila. Gano'n naman po ang saro. Dahil kayo ko nakakabuhay kayong digdi. Aloe vera. Ano? Mm-mm. Ulpi na patin siya nga. Dati na hiling ko dyan, kadakol-dakol maring aloe vera niya. Tempo. Digdi. Iyo, binakal kaya ka. Gano'n naman po sarong supang. Arog ka ani halimbawa, arog ka ani 25 ang saron tangkay. Ayo po. 25 ang sabi na kan. Masakit man kando. Ayun po, pag mabilta ko, digdi mabakal ko daw mga 4 na pidaso, saka, ayun. Dito pala maraming nakatagong halaman. So, crotons. Itong crotons po, gurano man po ini. Ini po yung sipris sa apod ta. Ay, yan, garo mahal na yan to. Yan. Yan, Gurano po? 250. 250 yung malaking, Ay, ang buhayon. iyo po, malaking crotons. Ang tawag kasi nito dito sa amin mga kaprom, di ay sipris. Pero sa yung talagang tawag dito ay croton. At dati napakaraming aloe vera dito na nakikita ko dito, bininta pala sa parang may bumili na taga Manila at dinala sa Manila, napakarami talaga. Nakikita ko, dumadaan-daan lang ako dito pero talagang dami niyang halaman. Ayan. So, babalik na lang ako pag bibili ako ng ngayon. Gusto ko yung tricolor na Calathea. 150 lang yun. So, babalikan ko siya dito. Maganda rin yung orchids ni nanay, oh. Ayun, simple lang yung kanyang halamanan dito. Parang hindi lang halata. Pero pag pumasok ka dito, marami rin pala siyang tinda. Sige po, Nay. Dito naman yung sa likod ng kapatid ko. Likod ng bahay ng kapatid ko. Maganda rin naman yung halaman niya. Pero, ayun, bagong naghahalaman lang siya, bagong plantita. Pero at least natuto agad siya magtanim ng mga halaman. At maganda yung niya, maganda yung niya dito, yung front chart kasi malawak. Pwedeng i-landscape ng maganda. Ito yung mga halaman niya dito. Then, yung mayana niya dito napakaganda kasi lush. Ayan o. Medyo malinis yung pagkaano niya. Malinis yung pagkatubo niya. Kasi kadalasan yung mga mayana, katulad nito, pag umuulan, nangingitim na siya. Nagkukulay brown. So, actually, yung pinaka-kulay nito, yung pinaka-kulay talaga nito ay kulay pink or orange. Hindi ko ma-explain. Orange na nagpipink, gano'n na lang. Then, ayan. Purple. At syempre dito, meron din siyang pula dito. Parang bago lang. Ayun. Then, dito, yung Alabama.
Mayana, Alabama. Maganda yung pagkakulay niya kasi pink. So actually alam ko orange to eh. Pero dito naging pink siya. Depende yata sa weather condition. Yung itong na to, meron ako nito dati. Pero ito na Mayana, nag-orange ang nito. Kulay niya kapag natatapat sa araw. Yung talagang nabibilad sa araw, nagiging kulay orange siya. Then, parang ganito rin ang kulay niya. Pero mas lang to, mas light. Mas parang dark yata ng konti or mas light ng konti. Kasi ito, yung pinakakulay niya talaga yun, no? Yung nakikita mong konti dito yung orange. Ganon. So, pag maaraw, naging orange lahat ng kulay niya. Ayan. Ang halaman dito sa likod ng bahay ng ate ko. Ayan po mga ka-Promdi, nailibot ko na naman po kayo dito sa aming barangay Gubat na napakaganda at napakalinis. So, bago po ang lahat, mag-shoutout po muna ako ka-Promdi bago po magkalimutan. At ito po, shoutout po kay Greenwich, Greenrich, kay Ma'am Divina Refina. I think from Goa po ito si Ma'am Divina Refina. So isa po siyang teacher, I think. Kay Jane Tambingag, Asbiti Daria, kay Ma'am Edita Ubaldo, at advance happy birthday po kay Court Dailan Ubaldo sa November 21. So anak po siya ni Ma'am Edita Ubaldo. So sa November 21 po ay i-watch nyo na lang po ulit yung video para ma-feel niya yung birthday niya. Kasi medyo advance yung pag-shoutout ko. Kaya wag niyong kalimutan na i-replay nyo po yung aking video sa November 21. Random shoutout po ito mga ka-Promdi. So shoutout po to Ate Sura of Singapore, from Singapore. Ate Brenda Manalo of LA. Ma'am Raquel Dakanayan, Ma'am or Mami Raquel Dakanayan of Baguio City. At ganoon na rin po kay Ate Raquel Malilin na taga Quezon City po sa Veteras Village Project 7 Quezon City, and kompleto talaga. Shout out na rin po kay Ate Doris at kay Christopher Oyuhara, yung mga mababait ko pong mga ka-Promdi dyan sa Quezon City. Ayan po, yan lang po mga ka-Promdi, maraming po salamat sa inyong panunood. At huwag niyo pong kalimutan i-share yung video at itas po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post. Diyos mabalos!